Isa ka rin ba sa mahilig sa siomay? Kami? Oo. Grabe ang pagkahilig namin dito. Natry mo na ba yung Japanese siomay? Kung hindi pa, may recipe ako para sa'yo. Pasensya na ha kung kinamay ko na tong aking niluto kasi kanina pa talaga ako natatakam. Hindi na ako nakakuha ng tinidor at hindi rin ako makagamit ng chopstick kasi hindi naman ako marunong. Grabe, sobrang sarap. Halos maubos ko na yung nasa plato ko. Tara! Luto tayo. Ito yung ibang ingredients na gagamitin ko sa gagawin kong siomay. Isang carrot, dalawang sibuyas, isang buo ng bawang at halagang 10 pesos ng dahon ng sibuyas. Balatan natin ito at hiwain. At para mabilis ang paggayat sa mga gulay, gagamit ako dito ng food processor. Kailangan kasi maging pino ito, pero kung wala kayong food processor, i-chop nyo na lang ng maliliit. Napakalaking bagay talaga nitong aking food processor. Maliit man, pero malaki ang ginagampanan sa aking pagluluto. Dapat maging ganito kapino yung ating mga gulay. Next, isang mixing bowl, pagsamasamahin na natin ang ating mga ingredients. Isang kilo ng giniling na baboy at yung mga gulay na ating pinino kanina. Mag-add na rin tayo ng 1 cup flour. Ito yung magsisilbing binder sa ating siomay. 1 tablespoon sesame oil, 1 tablespoon salt, 1 tablespoon sugar, at 1 tablespoon pepper. Mag-add na rin tayo dito ng 2 sachet ng oyster sauce. I-mix natin ito ng mabuti hanggang sa ma-well combine lahat ng mga ingredients. Alam mo ba, pag bibili ka sa labas nito ay mahalang isang order, kaya mas maganda talaga na gagawa ka na lang sa bahay. After nating ma-mix lahat, i-rest muna natin ito for 30 minutes. Ito pala yung gagamitin ko sa pagbabalot ng Japanese siomay. Ilalagay ko na lang yung link mamaya sa comment section kung saan ko siya nabili. At sa pagbuo ng ating Japanese siomay, una nating ilagay yung nori, next yung ating mixture. I-flat natin ito at least 3/4 dito sa ating nori. Then, maglagay tayo ng crab stick sa gitna. At i-roll natin ito ng dahan-dahan. Lagyan din natin ng tubig sa dulo para maisara natin ito ng maayos. Nasa sa inyo na pala kung gaano kakapal yung gagawin ninyong siomay. Ito kasing ginawa ko ay di ganun kakapalan para mas marami akong magawa. Gawin ninyo ito hanggang sa matapos lahat. Happy 20,000 followers po pala sa akin and thank you so much po sa inyong lahat sa tiwala at suporta. Sana po patuloy ninyo akong suportahan lalo na sa aking mga videos. Ang baba kasi talaga ng views ko dito eh. Hindi ko alam kung bakit. Bakit kaya? At kung nagustuhan ninyo yung aking mga niluluto, please pakishare po after nyong mapanood. Thank you so much. Ayun nga, after nating magawa lahat, kailangan natin itong ilagay sa freezer hanggang sa tumigas. Kailangan kasi ito para mahati natin ito. Kanina kasi sinubukan ko itong hatiin after kong magawa at nag-failed ako. Nasisira siya. Kailangan natin itong i-freeze at least 3 to 4 hours para madali na natin siyang mahiwa tulad nito. At habang naghihiwa ako, nagpakulo na rin pala ako ng tubig. Marami pala yung nagawa ko. In-steam ko na yung iba at yung hindi kumasya sa steamer, nilagay ko muna sa Tupperware para itabi at lulutuin ko sa mga susunod na araw. Hindi ko na nabilang kung mga ilang piraso yung nagawa ko, pero marami talaga siya. Pag gumawa kayo nito at itatabi nyo muna, sa freezer ninyo ilagay para tumagal siya at hindi ka agad masira. Bali, nag-double steamer pala ako dito para mabilis at kanina pa naghihintay yung mga anak ko. Mga 50 minutes ko itong niluto, 25 minutes sa baba at 25 minutes naman sa taas. Pinagpapalit-palit ko ito kada 25 minutes para parehas maluto. Siyempre, hindi makukumpleto ang ating Japanese siomay kung walang sausawan. Sama-sama ko lang dito yung toyo, suka, asukal at sesame oil. Kung gusto ninyo ng mas maanghang, mag-add na lang kayo dito ng sili, pero ako nag-add lang ako dito ng chili flakes. At sa wakas, luto na rin ang ating napakasarap na Japanese siomay. Ito ay optional lang, pwede nyong lagyan ito ng toasted garlic sa ibabaw or kung may chili garlic kayo, much better. Grabe, sobrang sarap nito. Try mo na rin gawin. Tara, kain tayo.